my channel! Kung napansin nyo, ng isang araw, nag-post ako ng video tungkol lang sa thumbnail and yung sa Polillo Island. Recorded lang yon, and yung sa Polillo Island, last year pa yon. Tinry ko lang mag-edit gamit yung laptop. Kasi dati, ang ginagamit ko lang pang edit is yung phone ko lang. So, ayan, nag-try lang ako sa laptop. And ngayon, babalik na tayo sa pag-makeup. Game na! Ito yung mga lip products na i-share ko sa inyo. Ayan. 5 lang to. 5 klase. Pero worth it lahat to. Mura lang and long lasting. So, ayun. Unahin ko na dito yung lip balm. Ito yung gamit ko ngayon. Ayan. Yan lang. So, itong lip balm na to is Maybelline yung brand niya. And mura lang to. I think 90 or 99. Basta ganun lang. Mura lang siya. Ayan. Ang gusto ko dito is, ayan nga, kahit lip balm lang siya, ayan, kita niya naman. Meron siyang color na pink. Ayun, pag tinatamad ka maglagay ng lip tint or lipstick, eto, pwede na to. Lip balm lang, color pink siya. Ayan. And, moisturizing din siya sa lips. And, mura lang. Ang shade pala nito ay Wild Cherry. Ayan. Isa-swatch ko na lang din siya. Ayan siya, yung kulay niya. Ayan. Wild Cherry. Yung next naman is ito. Ayan. KJM Lip and Cheek Tint. Maganda rin to kasi madali siyang ilagay and maganda yung color niya. Affordable din to and pwede rin siya sa cheeks. Ito, binigay lang to sa akin. Regalo siya. Pero, sinearch ko yung price niya online. I think mga nasa 150 siya, ganon. Ayun, meron silang website and sa Shopee, meron din sa Lazada. Papakita ko na sa inyo yung sa lips. Ayan, gamit lang ako ng mirror. Itong mirror na to is regalo lang siya sa akin. Maganda siya. Meron siyang stand. Ayan. Tapos, ito yung itsura niya. Yan. Yan. Pwede niyo siya ipatong ganyan. Yan, diba? Nabibili siya sa Miniso and di ko lang alam kung magkano yung price niya. Kasi nga regalo lang siya sa akin. Pero, it's so nice. And, siguro mura lang naman siya. Share ko lang. Ayan na, itatry ko yung KJM Lip and Cheek Tint sa lips ko. Ganun lang siya kadali ilagay, diba? Ayan. Ano ba yan? Kanina pa yung lamang, nakakainis. Gusto rin yata makita sa video. So, ayan. Ito na nga yung KJM Lip and Cheek Tint. Papakita ko rin sa inyo yung swatch niya and kung gaano siya kadali i-blend. Ito. Wait lang. Ayan yung color niya. And ayan, kapag binlend siya. Ayan. Ayan, madali lang siya i-blend. Ayan, kung mahilig kayo sa mga medyo red. Ayan. Depende na lang sa dami or sa onte ng gusto nyo ilagay. Ayan. Tatanggalin ko lang tong KJM Lip and Cheek Tint. Ayan, okay na. Ayan, kahit tinanggal ko na siya, medyo nag-iwan pa rin siya ng stain. Ayan. Diba?
Lalo na yung mga sunod na ipapakita ko sa inyo. So, ayun na nga. Yung third na ipapakita ko sa inyo is etong Maybelline lipstick. Ito mo ng lipstick kasi yung mga gagamitin ko mamayang lip and cheek tint is sobrang hirap na nila tanggalin. So, para makita niyo yung true color nito. Ayun na naman yung langaw. Ayan. Para makita niyo yung true color nito. Ayan. Ayan yung gagamitin ko. This is Maybelline lipstick and ang price nito is $2.99 lang siya. Pero, bumibili ako nito kapag sale, kapag $1.99 lang. Ayun. Wala lang. Para makatipid, syempre. Sino bang hindi gusto makatipid, diba? So, ayan. Ito siya. And yung shade nito is ayan. Ayaw mag-focus. Ayan. Ayaw talaga. Pero yung shade nito is Touch of Nude. Maganda to. Ayan. Try na natin siya. Ito na siya sa lips. Yung nilagay ko kanina. Yun nga, para kang walang lipstick. Alam mo yan, kapag mahilig kayo sa mga ganong lipstick, yung parang no makeup look, para kang walang lipstick lang, ganon. Ito yung bilhin nyo. Maybelline Touch of Nude. Ayan. Matagal din siya mawala and ayun nga, simple lang siya sa lips. Itong lipstick na to is gusto ko rin pinapatungan ng lip tint. Ayan, eto. Yung ginamit natin kanina, i-try natin siya. Unti lang para medyo Korean look lang, ganon. Combination nila, itong Maybelline lipstick and KJM lip tint. Medyo nagkaroon lang siya ng additional na pinkish color na medyo red din. Ayan, ang ganda. Ayan, kapag mahilig kayo magpatong-patong ng mga lip products, etong dalawa. Good. So, yung next, ito. Pangalawa sa favorite ko itong lip and cheek tint. Kasi sobrang mura lang nito, as in. Eto, magbibili mo siya individual ng 75 pesos. Pero meron kasing set nito, isang set siya, and tatlo yung laman. Ito, and meron pang isang shade, kaso wala na akong ganon. So, ayun, di ko na mapapakita sa inyo. Pero kung bibili niyo yung set is 150 lang yon and tatlo sila. So, pumapatak lang siya na 50 isa. Yun. So, sobrang mura lang nito, and ang ganda. Maganda talaga siya. Ito-try ko na siya sa lips. Unahin ko muna itong ayan. Ang brand pala niya is, ayan, Pretty Secret Lip and Cheek Tint. Ang shade nito is Rosy Red lang. Ito, favorite ko to talaga. And ito yung ginagamit ko halos araw-araw. Wala lang. Ang lakas niya kasi maka-Korean look. Ganon. And, ang ganda ng color niya. Ganda ng shade niya. So, ayan. Yan yung color niya. And, diba? Ang ganda. Lakas maka-Korean for only 75 pesos. Diba? Long-lasting siya. And, kahit kumain ka, meron pa rin may iwang stain. Kaya, sobrang sulit. Ang downside lang nito is medyo dry nga lang siya sa lips, pero wala namang problema dun. Kaya nga tayo merong lip balm. Kaya meron akong lip balm. Ito, pinapatong ko lang siya dyan. Ayan. Medyo naging glossy din siya nung naglagay ako ng lip balm. And hindi na siya makakapag-dry sa lips ko. So, ayun. Pina-partner ko tong dalawa. Kasi nga, tinanggal ko na siya. Pero kung makikita nyo, ayan. Nandyan pa rin yung color niya. Kasi, sobrang hirap niya talaga tanggalin. Kasi nga, long-lasting talaga siya. And, ayun, dinidiinan ko na yung pagbura kanina. Pero, wala pa rin. Nandyan pa rin talaga siya. So, and ngayon, isa-swatch ko naman siya para makita nyo kung paano siya i-blend. Ayan siya.
Kapag binlend siya, ganyan. O, diba, madali lang din siya i-blend. Kaso nga lang, kailangan mo bilisan. Yan. Kailangan mo bilisan yung pag-blend sa kanya kasi medyo natutuyo siya agad. Pero hindi naman sobra-sobra. Ayan, sakto lang. Yan, sunod ito. Pretty Secret din siya, 75 pesos. Ayan, katulad ng pinakita ko kanina, diba? Ang shade nito is Candy Cane. Yan. Tatry ko na siya sa lips ko. Ito naman, yung color niya is medyo red. Yung kanina kasi is medyo pink yung color and ito naman red. So, kapag nakasuot ako ng mga plain white na damit, ganon, mga plain lang. Gusto ko tong red kasi medyo bold yung color niya and ayun, maganda siya. So, ito yung color niya. Ayan. Ayun, ang ganda. Ang lakas din maka-Korean look nito, katulad nung kanina, 'di ba? Ayan, wala, mahilig talaga ako sa mga Korean, ganyan. Ang gaganda kasi nila, 'di ba? Yung quality nito, same lang nung kanina. Ang pinagkaiba lang nila is yung shade. Long-lasting din siya and maganda. Maganda yung color, madali ilagay, and mura. Ayan, ipapakita ko din sa inyo yung swatch nito and kung paano siya i-blend. Ayan, katulad din siya nung KJM kanina, pero parang mas dark to. Eto, ayan. Yan. O, diba? Yung kanina is medyo pink. And ito, medyo red siya. Ganda ng color, right? Ginawa ko na namang coloran yung braso ko. I know, kayo din, ganyan. Malulobot na yung phone ko, so punta na tayo dito sa last. Ito yung pinaka-worth it and pinaka-favorite ko talaga sa lahat. Ayan. Peri Airy Ink Velvet. Ito lang yung medyo pricey kasi nabili ko siya for 50 sa Festival Mall. Pero ayun, kahit naman ganun yung price niya, sulit na sulit talaga. Lalagay ko na siya sa lips. Ang shade pala nito is, ayan, number 7 lang yung nakalagay. Tapos puro Korean na, hindi ko maintindihan. So ayan, basta number 7 siya. Ayan, velvet yung finish niya. Ayan. Ang ganda, diba? And smooth siya sa lips. And onti lang din yung kailangan mo ilagay kasi okay naman yung pigment niya. Onti lang is okay na sa lips mo. By the way, ito rin pala yung ginamit ko sa cheeks kanina. Ayan. Ganda, diba? Ang ganda ng color niya. And onti lang din yung nilagay ko dyan. And sobrang dali niya i-blend, promise. Walang naiiwan na mark. And kapag hinawakan mo siya, smooth. Hindi siya drying. Hindi siya drying sa skin. And kahit sa lips, hindi din siya drying. Basta, sobrang sulit nito, promise. Ilalagay ko na lang yung clip nung nilalagay ko to kanina. Kasi yun yung una kong ginawa bago ako mag-start. Ayan. Na meron ako and sobrang worth it. Hindi drying, mabilis i-blend, konti lang yung kailangan ilagay kasi pigmented and super long lasting. Ito yung kahit kumain ka, nandyan pa rin siya, hindi kanya iiwan. Sana So ayun, yun na lahat ng lip products na i-share ko sa inyo. Ito sila ulit, ayan. My favorites. And kung meron kayong mga suggestions na video, mga gusto niyo ipagawa sa akin, or kahit anong video, itatry ko gawin. Basta, ilagay niyo lang sa comment section. And
yun lang. Hope you guys like this video and please like, comment, and subscribe. Thank you! Click the notification bell as well.